Welcome to another vlog. Me, Sai Sai, and the family are going to Ilocanos Association party. Hello! Say hi, baby boy. Say hi. Say hi. So, pupunta kami ngayon sa party, guys, ng mga Ilocano Association party. So, last year, meron din silang ganito na party. Pinuntahan namin. And this year, pupunta ulit kami. Nihintay lang namin yung auntie at uncle ko and we are going na. Yan na guys, yung itsura ng party. Hanapin ko lang si na mother. Yan guys, nagpipictorial lang si Sai. Hey guys! So today gagawa tayo ng unboxing para sa mga napamili ko sa Amazon. Hindi pa ito lahat you guys. May mga couple of things pa na hindi dumating sa akin. Like yung USB-C port para sa laptop ko. Mainly guys, karamihan dito is para sa MacBook Pro ko na bagong bili. And i-unbox na natin guys. Yung iba din dito para din sa trip namin for the Philippines for baby. And ano pa ba yung mga in-order ko? Case ng cellphone yun, mga hindi pa dumating. Pero i-unbox na natin guys kasi excited ako makita kung ano yung dumating ngayon. Okay? Una natin to. Ito guys, yung laman ng isang box. I'm not sure guys, pero feeling ko ito na yung tripod. Heavy duty tripod na in-order ko para sa cellphone ko. Kasi nagwi-wiggle-wiggle na yung tripod na meron ako. So nag-order ako ng brand new tripod for my phone. I hope okay lang siya. And yung quality niya good. So yung tatak niya guys is UV size. Ganito yung itsura niya. And super hefty siya guys ha. Hindi siya parang mumu. Wow. Okay. First impression guys, maganda siya. Meron siyang click dito para humaba. Which is good kasi stable siya. Hindi siya bababa. Nagaya nung monopod, tripod na meron ako kasi bumababa siya. Which is good na meron na siyang ganito. And then, may adjustable siya na ganyan guys. Oh. Maganda rin to para sa DSLR you guys, lalo na sa mga heavy duty. Ayan guys, oh. Isa ko marunong. Ganyan yung itsura niya. Yan guys. Ayan. Nice, diba? Mas stable siya guys kesa sa tripod na meron ako ngayon. And super heavy duty niya. Like I said. Yan guys. Pwede siyang i-adjust pag i-lock. And I think guys, pwede rin nyo tong tanggalin kapag ayaw nyo. And pwede nyo lang siyang gamitin as monopod. Yan. Yung ating tripod. Meron din siyang to-go bag guys with it. Ito oh. Para pag nag-travel kayo, meron na siyang compact na bag. You wanna join mommy? I forgot to tell you pala guys, meron din siyang remote. Ayan oh, it comes with a remote.
And then, ito naman, para siguro sa mga GoPro. And hindi ko pa alam kung ano tong mga to. Babasahin ko pa lang yung kanyang manual. Para din to sa tripod. Ano pa ba guys yung nasa ating box? Ito, nag-order din ako nito. Para siyang yung nose Frida. Pero ito, ang tatak niya is Snoot Nasal Aspirator. Ito guys, mura lang siya. It's retailed for $11.99, I think. Ang gusto ko kasi dito guys, may travel case na siya. Yung nose Frida guys, wala akong complaint sa kanya. Pero wala siyang travel case. Ito yung itsura niya. Yan. Ang only difference nila guys, medyo mas thick yung kanyang sip-sipan. Ito. Pero yung color niya mas better kesa sa nose Frida, I think. And may travel case siya, which is good para sa mga magta-travel. Kasi ang hirap naman kapag walang travel case. Yung nose Frida, it just comes with box. Pero aside from that, meron din naman silang travel cases guys, pero only available lang siya for US, UK, ganon. Ang hirap maghanap dito sa Canada ng may travel case na nose Frida. So, ayan, nag-order na lang ako ng Snoot. And hopefully, okay naman yung performance niya like nose Frida kasi yung price niya super approved. Next thing in the box, you guys, ay ang ating protector sleeve para sa ating laptop. Ito guys, ang tatak niya ay Musiso. Ang nagustuhan ko sa kanya, hindi siya masyadong mahal like yung mga in-case brand, yung mga spec brand, mga ganun. Pag open mo rin sa kanya, fleece lined siya, which is good para alam mong hindi magagasgas yung iyong computer. And meron siyang pocket dito sa side na to guys. Sorry, medyo maingay yung aking background kasi nandyan si baby. And yan lang. Simple lang siya guys. Gusto ko kasi kapag may computer, protected siya as always. And yung color niya, it's so nice. Para siyang heather gray. Ayan. And yung sabi guys, water resistant daw to. Hindi ko pa siya natitest pero the material looks okay and feels okay too. Ayan. Yung next one naman guys, meron na akong biniling case for my laptop kasi gusto ko kapag in-unbox ko yung laptop ko, ma-case ko na siya agad kasi ayoko na magasgasan as much as possible. Ayan guys, bumili na rin ako ng spec case. Super thin lang to in the market. Ayoko kasi ng case na parang frosted looking. Ito, clear lang siya, which is good and it looks simple. Ayan guys, oh. The last one in the box, guys, is ito. Para siya sa USB-C port ng aking computer para hindi masyadong maalikabukan. Kasi I know, guys, isang port lang yung gagamitin ko as always. Kaya bumili na ako nito para ma-coveran ko na siya and hindi siya madumihan as much as possible. So, ito, guys, $11 siya. Pero marami siyang spare. Pwede ko siyang i-link down below kung gusto nyong i-check. Marami sila for different kinds of electronics, guys. Yun lang, guys, yung mga dumating. Alam ko, mga 5 things pa siguro yung hindi dumating. Like yung mga iPhone case, yung USB-C port for transporting my files. Gusto ko lang i-show kasi gusto ko nang gamitin yung tripod na una kong shinow sa inyo. I hope you guys did like this video. Comment down below kung nagustuhan nyo. And give me a thumbs up na rin para masaya lang, happy lang. And I'll see you guys on my next video. Bye!